medyo natitense na po ako. Sige, sige. Natatakot na po ako. Mahaba ba yan? Biyaran ka. Hindi na. Hindi ko din ako parinig doon. Saan? Iya, ganyan po. Hindi, ganyan na yan. Relax lang. Relax na ako. Aray. Kinit si kuya. Relax. Di ba kinit ate? Oo, ganyan talaga yan. Ako? Kinit. Oo. Vlogger. Vlogger na kinit. Yeah, huwag kang kinit. Kailangan mo ito masaktan. Thank you.